16%. Ito 99. Tingnan natin kung ay wag na para hindi para hindi na tawag doon. Sige, mag-video kayo. Bahala na bukas. Ayan, si Disgusting Master. Yan, mega love shoutout, Disgusting Master. Thank you for coming. Thumbs up, ayan. Nashrin Cooking in Village. Mega love shoutout. Ayan, thank you for coming. Thank you so much. Si MD Jamal. MD Jamal. Hello. Thank you for coming. 20 Wheels. Thank you for coming. MG Jamal. MG. Ayan. Nasaan yung mo na yun? Sa tripod mo na yun. Hello, MG Jamal. Thank you for coming to my live stream. Thank you so much. 20 Wheels, salamat. Yun the channel, big love shoutout. Hello, my friend from Yuno. Hello, Yuno. Mega love shoutout, Yuno. Ayan, si Susana Mary John, proud single mom. Ayan, mega love shoutout, Ma'am Susana. Thank you for coming, Ma'am Susana. Ayan, nagbabari ng bahay. Pabview guys, please. Thank you. Ayan. Okay, Ma'am Susana, puntahan kita. Si Ma'am Susana, ayan. Mag-auto channel na lang ako, Ma'am Susana, kasi connect, my friend, Indonesia channel. Kasi hindi siya hindi siya na tawag dito. Oh, laki ng bahay. 19. Yan, dito ako, Ma'am Susana, sa 5 minutes lang. 2 days ago. Ito na lang kasi may charger. Hindi ko makita isa nito, saan kaya? Ayan, Ma'am Susana. Ayan, naka-play ka na. Ano yan? Ayan, thank you so much for thank you. Thank you. Wala tayong ngayon, wala tayong mga gadget ngayon. Yung isa nasa Marilao, yung isa nasa Agoy. Naubos ang ating gadget. Thank you for coming, Thank you so much, 6 million in the house. Maraming salamat. Ayan. Panigurado bukas, may copyright ako dahil may nagbibideo ko sa kabilang bahay. Ayan. Oye, host. Thank you, Thank you for full support, Thank you so much, Ayan. Enjoy na enjoy yung kabilang bahay. Ayan, Ma'am Susana, still playing ka, Ma'am Susana. Nandyan pa ba si Ma'am Susana? Ayan. Ayan, pang 81 thumbs up, Ma'am Susana. Yes, host, full support. Thank you so much,
Yan, Susana from Yuno. Wala na yata si Ma'am Susana. Umalis na yata. Yuno, I'm going to your house, Yuno. Oh, 4 hours ago, Yuno. Latest video, Yuno. 2 minutes and 31 seconds, Yuno. Go to link from Nasrin cooking in village style. Ayan. Yuno, playing your video, Yuno. Ayan, Yuno. 2 minutes and 25 seconds, Yuno. Ayan, si Ma'am Susana. Ma'am Susana, nagbaba ka ng bahay. Umalis ka. Ayan, patapos na yung video mo, Ma'am Susana. Mahilig talaga sila magano ng mga pukyutan. Baka ano yung farm nila. Yan ang hanap buhay nila. Kahit yung isang ano ko, si Sir Jeja. Yun din ang ano niya. Ano rin siya, Indonesia din siya. Bim Tapa, yan, mega love shoutout Bim Tapa. Ayan, ano yun, mga luya siguro yan, oh. Itanong mo, is that ginger? Tama. Ayan, dan pulots na si Ma'am Susana. Agoy, Ma'am Susana, saan ka na naroon? Nagbaba ka ng bahay, bigla kang nawala. Hindi na mo dami yung ganyan talaga. Kasi nakakakita rin ako niyan sa inuusukan lang. Kaya lang pag nakagat ka niyan, ako, panigurado. Basag yang magayang mata mo. Yun o. Utoy, kumusta na yung mata mo, Utoy? Good evening, Ate Bicolana. Ayan. Okay ka na, Utoy? Magaling na yung mata mo? Parang magko-comment dito. Nadisgrasya yung mata nito ni Utoy eh. Magaling na ate, papasok na bukas. Nako, ingatan mo na yung mata mo ha. Magano ka, magsusot ka lagi ng salamin, ng shade pagka ganyan nag-grinder ka. Buti na lang di ka na bulag. Ilan tumimo sa mata? Ha? Ilan tumimo? Anong tumimo? Yung bakal. Ewan ko kung buti hindi na Baka kagaya nung nangyari sa akin nung siguro nga. pati mo yung bakal. Oh, Dan Paul watching na, yun o. Dan full watch na, Video mo, Where are you, Oo, may baon ako. 2 kasi gamit ko kasi nabasag kasi timing rin. Ayan, kaya nga, lalot kailangan di ka na mawawala nun. Nako, mahirap na pag mata ang nawala, Utoy. Puputulan ka na lang ng daliri, wag lang ang mata masira sa'yo. Lalaine, may galap shoutout, Lalaine. Thank you for coming, Lalaine. Siya pa, yun o. Play mo si Play mo dyan si Utoy. Punta mo si Utoy.
Ayan, Utoy. Naka, ano ka na, Utoy? Papunta na sa iyong bahay. Yan, may copyright tayo. Sigurado bukas. Dahil napakalakas ng video ko sa kabila. Utoy Vlog TV from Bicol. 8 minutes. Gawin mo ito sa Sabah. Sobrang sarap. Ayan, naka-play ka na, Utoy. Sa sinapot mo. Sinapot eh, ano yan? Sinapot yan. Ayan, 11 viewers. Thank you so much. Lalene, salamat Lalene. Nasaan na ba si Ayan? Kaya nga po, 2 gabi ako nagtiis. Walang paningin. Hirap pala pagbulag. Abay talaga, Utoy. Buti na lang at bumalik may paningin mo, Utoy. Asos. Lalene, salamat sa iyo dyan. Kaya ingat-ingat na, Utoy. Nako, maliliit pa yung mga anak mo pag nabulag ka, paano na lang. Lalene, nandito ako sa bahay mo, Lalene. Ayan, si Shiver Vlog. Sisi, salamat. Ayan, bigyan kita. Ay, mali. Agoy, ba't naka-hide ko? Ay, paano na ba to? Unhide. Ayan. Nako. Ayan. Nako, sorry sisi kuya. Na-unhide kita. Sus Ginoo. Mariones. Garapon. Lalagyan kita ng jacket eh. Ayan. Maraming salamat din po sa pagbisita sa live ko. Ayan. Salamat sisi kuya Lalene ha. Ayan, na-hide ko tuloy si, ano. Ayan, Lalene, na dito ako sa bahay mo, Lalene. Sus, Ginoo daw. Bibigyan kita ng jacket eh, yung hide ang napindot ko. Ano na naman yung iniingay nun? Ayan, Lalene, naka-play ka na. Sorry, sisi ko, Shivera. Ayan, kamali ng pindot. Ayan, Lalene, playing ka na, Lalene. Utoy, naka-play ka pa rin, Utoy. Sa iyong banana saba. Ayan. Nang pintaste. Ano da? Tambay ko, kita ngayon ate. Ayan. Ayan, Utoy, naka-play ka na. You know, Dan Pulwats in your video, you know. Your latest video, you know. Yan, next kita dito, si Silver Vlog. Ayan. Uye, host. Thank you, Yuno, ha. Utoy Vlog, still playing ka dito sa gawin mo ito sa Saba. Sobrang sarap. Ayan, magugulat ka sa kakaibang linamnam. You're welcome, Yuno. Ayan. Buti na lang eh. Nakita ko kaagad na nahid kita, sisi. Salamat. Pasensya na. Ayan, tao lang na tumatanda na, nagkakamali na ng pindot. Mega love shoutout, Utoy Vlog TV from Lalene. Ayan, Lalene, salamat sa iyo dyan. Naka-play ka pa din, Lalene. Malapit ka na mag-full watch, Lalene, sa 2 minutes mo. Ayan, pang 11 thumbs up, Lalene. Ayan, Lalene, hi, from Yuno. Ayan, Utoy, naka-play ka pa rin, Utoy, sa iyong ano ha, Utoy. Ayan, Lalene, dan full watch ka na. Ayan, Lalene, full watch na yung video mo, Lalene. Naku po, hindi puti, kinuha ni Lolo. Alin? Alin ang kinuha? Alin ang kinuha, Lalene? Ano yung kinuha sa'yo? Paluin natin yan. May bantay. Ayan. Sino may bantay? Naka-live si Orto Music. Ayan. Maraming salamat po. WH ko? Bakit? Inubos ba? Naubos ba? Naubos ba WH mo, Lalene?
Agoy. Baka, ano, kailangan kasi araw-araw updated ka. Kasi pag hindi, lalagasin talaga ni Lolo yan. Kailangan araw-araw may upload ka. Nadismaya ako, te. Ayan. Kailangan araw-araw mag-upload ka, shorts video, at saka kahit ano, mga video na hindi gaano kahabaan, mag-upload ka. O kaya lagi ka sa silent live. Para hindi kuhanin ni Lolo yung ano mo, WH mo. Kasi pag yan, once na nagpahinga ka dyan, kukunin niya yan talaga. Kaya kailangan, everyday, magla-live ka. Kahit sa gabi, yung sa gabi bago ka matulog, i-live mo siya, tapos hayaan mo siya dyan, tapos matulog ka, natulugan mo na siya. Upload po shorts video, ayan. Everyday mag-live ka, Lalaine, kahit yung sa gabi bago ka matulog, i-live mo na siya. Tapos tulugan mo lang, i-silent mo lang, tapos matulog ka na, oh. Para hindi, ano, Madam Eunice, magandang gabi. Para hindi lagasin ni Lolo Lalaine, kasi pag yan hindi ka updated sa pagla-live, kukunin talaga yan, maglalagas talaga yan. Ayan, salamat sa paharang, Madam Eunice. Ate Myrna Grande, thank you for coming, ate. Salamat, eh. Ayan, bago ka matulog, Lalaine, i-live mo na, i-silent mo lang. Every night yon, araw-araw yon, gawin mo yon. Tapos mag-upload ka sa araw ng shorts video. Para hindi lagasin ni Lolo yung WH mo. Kasi pag madalang ka mag-update kay Lolo, lalagasin, ubusin talaga yan. Na-try ko yan nung di pa ako monetize. Ayan, harang dan. Salamat, Madam Eunice, sa paharang. Yan, papunta na ako sa iyong mansyon, Madam Eunice. Aba, talagang ayaw pa mag-upload hanggang ngayon. Ayaw pa mag-upload. Dito muna ako sa shorts video mo, Madam Eunice. Ayan, dito muna ako sa, ayan, hirap makatawid, bilis ng mga sasakyan. Ayan, thumbs up, done. Ayan, dito ako sa shorts video mo muna, ha, sisi ko yung, Eunice. Ate Myrna, salamat, Ate Myrna. Ayan, pangalawang play ko, Madam Eunice. Nandito ako sa may bantay sa daanan. Ingat sa biyahe, ayan. Pangwalong tamsak, Madam Eunice. Yan, Utoy. Malapit ka na mag-full watch, Utoy. Ayan, done again sa pangalawang shorts mo, Madam Eunice. Ayan, dito ako sa pangatlo. Ang haba ng traffic, di na halos umuusad. Ayan. Pang 20 thumbs up. Ayan, done again. Ayan, pang-apat, Madam Eunice. Dito ako sa Body Let's Play. Ayan. Pang 26 thumbs up. Ang cute naman ng mga alaga ni Madam Eunice. Ayan, dito na ako sa panglima. Dito sa bagal ang daloy ng trapiko. Pang 44 thumbs up, Madam Eunice. Dating dikit, Dance Shiver Vlog. Ayan, Utoy, ayan, ay! Utoy, full watch ka na, ayan, oh. Full watch na yung video mo, Utoy. Ayan, salamat sa iyo, Utoy. May thumbs up na, comment na ata ako yung minor mo. Ayan, anim na Madam Eunice, anim na shorts video mo. Ayan, dito ako sa pang-anim. Bilis,
patakbo. Ayan. Pang 88 tamsak ako dito, Madam Eunice. Sir Utoy, mega love shoutout from Eunice TV. Ayan, dan ano ha, Sis Eunice, 6 na shorts video mo ha. Ayan, OTW cooking chicken mo ha, Sir Utoy, para Madam Eunice. Utoy, dan full watts ka na, Utoy. Ate Merna, ayan, si Riliana. Tama ba, Riliana? Si Kuya Riliana, may galab shoutout. Ayan, Utoy, dan full watts ka na, Utoy, sa iyong saba. Sister Riliana, may galab shoutout. Ate Merna, dito ako sa iyo, Ate Merna. Nasaan si Ate Merna? Ate Merna Grande. Ayun. Ayan, te. Nandito ako, te, sa iyong, ano, te. Sa iyong, paano gumawa ng potato balls. Ayan, pang 160 thumbs up, Ate Merna. Ayan, naka-play ka na, te. Si Riliana. Riliana, thank you for coming. Ayan, may ads ka pa, Ate Merna. Yan, wala na rin si Bimtapa. Baba na natin para wala nang magdikit. $7 million in the house. Thank you, guys. Ayan, Ate Merna. Playing ka natin. Sana'y maulit muli ang aking nakaraan. Si Sheila Muni, nagbaba ng bahay. Ayan. Okay lang, te. Wala namang gaanong ano, te. Ayan, naka-play ka na, te. Yan, tinamsakan ko na, ate, pang 160 thumbs up. Sheila Muni, may galab shoutout, Sheila Muni. Thank you for coming. Ayan, nakapin si Sheila Muni. Sheila Muni, thank you for coming, sister. Ayan, thank you so much for like 9, sister, ano. Okay lang, te. Okay lang, Ate Merna. Ayos lang yun, naka-play ka na. You're welcome, Sheila Muni. Ayan, I'm going to your house, Sheila Muni. Agoy, ba't ganito? Nako. Ano kaya itong nilalaman ng ano na to? Alisin natin, baka mamaya kung ano yan. Baka puro ano to. Puro ano tong ano, puro sexy ano tong ano ni Sheila Muni. Mga video niya.
Ayan, Sheila Muni, playing your video, Sheila Muni. Ayan, full watch, Sir Utoy from Eunice TV. Ayan, salamat sa iyo dyan, Madam Eunice. Ayan, salamat, salamat. Utoy, dana sa iyo si Madam Eunice. Puro ano yung mga video ni Sheila Mooney, puro mga tawag dito, scandal, Sis Eunice, yung mga video ni Madam, Sheila Mooney. Pumili na lang ako ng hindi scandal ba? Yun ang ipinlay ko. Ipinin ko pa naman, inano ko at baka mamaya ang binaba niya ba. Hindi ko pa naman mag-click yung link niya. Baka mamaya ay binaba yung scandal na patay tayo dyan. I-click mo yung ano niya. Sisi ko yung Eunice, tingnan mo yung bahay niya. I-click mo. Ayan, Lalenda nako, sabi ni Sir Utoy. Tingnan mo, Madam Eunice. Diba? Kaya binaba ko nga yung pin. Nagpili na lang ako dito ng video niya na hindi kasi meron naman, ayan siya Yun na lang ang pinlay ko, tapos binaba ko yung pagkakapin ko sa kanya. Baka ay binaba, hindi ko maklik baka ang binaba niyang bahay yung yung scandal na patay ako. Ang dami di ba? Ayan, Gabriel Gonzales, good evening din. Thank you for coming. Huwag mong ipin, delikado ka niya. Oo nga, di ko nga ipinin. Tinanggal ko nga. Thank you so much, Gabriel Gonzales. Tingnan mo kung nakiklik mo, tawag dito. Nakahirapan pag pagka direct yung ating live, di natin nakikita yung tingnan ko nga dito kung ano yung binaba niya. Pagka dito kasi nakiklik siya. Kasi pagka yung ang binaba niya, i-delete ko siya. Ay, hindi naman. Hindi naman yun na ibinaba niya. Yung nagpipiano ang ibinaba niya. Dan, like and share. Thank you so much. Ayaw ko host. Aray ko. Ayan. Nasuklihan na kita, sabi ni Utoy Vlog. Ayan. Ayan, salamat. Salamat sa inyo dyan.
Parang nawala naman binura niya siguro si Munis. Isa na lang natira, wala na, tiningnan ko, tingnan mo. Binura niya siguro. Isa na lang natira. Utoy, salamat. Ayan, Ate Myrna. Still playing, Ate Myrna. Nasaan kaya mga tao ngayon? Walang tao, oh. Isa lang ang tambay sa aking live. Binura niya siguro, sis. Nawala, oh. Isa na lang, oh. Tinignan ko. Baka hindi rin niya alam yun na ano. Baka hindi rin siya ang nag-ano. Baka itinag lang din sa kanya. Ayan, sis Maribic of Yan Vlog. Make a love shoutout, sis Maribic. Thank you for coming, sis. Ate Myrna, malapit ka na mag-full watch, ate. Ayan, andito ako. Hindi, yung tawag dito, make a love shoutout, sis Bicola, nakakarating lang sa bahay galing ng day off. Salamat, sis Maribic. Hindi, yung video niya, sis Munis, dinilit niya siguro na wala. Isa na lang natira. Tiningnan ko kanina 'di ba sinilip mo marami, siguro 4 'yon. Tiningnan ko ngayon, wala na siya. Ayan, sis Munis, Miguel of Charot, Francis Marvic. Ayan. Ayan, sis Koy Maribic, salamat. Ayan, ate, Myrna, full watch na, te. Ayan, salamat, te. Tinago niya, siguro, host. Siguro nga, may natira pang isa. Kasi naintindihan din niya yung pinag-uusapan natin. Siguro nga. Ayan, sis Maribic, papunta na ako sa iyo, sis Maribic. Buti na lang tiningnan ko kanina, agoy. Pero yung binaba niyang bahay, hindi naman. Yung nagpipiano ang binaba niyang bahay. Kasi tiningnan ko Mag-auto channel na lang ako, sis. Ninja mo pala yung dala, teka. Ayan, sis, dito ako sa 5 days ago. Dito ako sa my 45 birthday celebration. Ayan, sis Vic. Tamsakan ko na, pang 62 tamsak. May ads ka pa, sis Vic. Ayan, sis Vic. Naka-play ka na, sis Maribic.
Yan, si Mama Bell, nagbaba ng bahay. Mama Bell, big love shoutout. Thank you for coming, Mama Bell. Mabel Escuerdo. Tama ba? Escuerdo nga. Yan. Still playing ka, sis Marvic. Ay, ako. Sis Astrid, good evening. Yan, thank you for coming, sis. Salamat. Yan, sis Marvic, may galap shoutout from Astrid Cooking Show. Yan, next kita dito, sis Astrid. Yan, mag-comment na ako, sis Marvic. Salamat, sis Astrid. Ayan, salamat. Ayan, next. Ayan, tambay lang ko, host. Sakit ulo ko. Sige lang, sis Muni. Sige lang. Rest ka lang dyan. Next kita dito, sis Astrid. At yung ibang gadget ko, yung isang cellphone ko, nadala nung kapatid ko sa trabaho niya, nasama dun sa bag niya. Yung isa nandun sa apo ko na ko, agoy pastilan. Sa 4 pa makakabalik yung isang cellphone ko dito. Layo ng narating. Pumunta kasi dito kahapon. Naggaya kanina, nailagay sa bag yung kanyang ano. Ayan, salamat sis Vic. Still playing ka, malapit na matapos. Shalalala, shalala in the morning. Ayan, dan dikit Ma'am Astrid from Marivicubian Vlog. Ayan. Salamat sis Vic. Agoy, sarap nung cake. May ano pa. Si Sang Marivic, ano kaya nangyayari? Bakit hindi ano? Ilang araw nang hindi naglabas ba yan? Wizard TV, may galap shoutout. Thank you for coming.
Ayan. OTW sis Marvic from Astrid Cooking Show. Ayan. Salamat sis Astrid. Ayan, Madam Happy Banyes. Good evening. Thank you for coming, Madam Banyes. Ayan. Salamat, Ma'am Astrid Francis Marvic Cubyan. Ayan. Thumbs up done. Salamat, sis Happy. Thank you for coming. Ayan, sis Vic. Papulwats ka na si Kuy Marvic Cubyan. Magandang gabi, host. Ayan. Maganda ka pa sa gabi, si Kuy Happy. Ayan, sis Vic. Dan pulwats ka na, sis Marvic. Ayan, salamat, sis. Punta ko kay Ma'am Astrid. Sis Happy, salamat. Welcome, si Kuy Marvic. Astrid Maglente, ayun. Sige lang sis, katatapos lang kumain. Kain ka lang dyan. Ayan, dito ako sa one day ago. Ay, na-play ko na to. Alin kaya hindi pa? Ay, eto hindi pa. Ayan. Gathering and birthday celebration Brunei. Ayan. Sis Astrid, playing ka na. May ads ka pa sis. Sis Marvic, dahil sa 45 birthday from Astrid Maglente. Ayan, may ads ka pa sis Astrid sa birthday celebration in Brunei. Ayan sis Astrid. Ayan, wala pa akong thumbs up dyan. Ayan, playing ka na. Pang 77 thumbs up sis Astrid. Ayan, mag-comment na ako kasi minsan biglang inihila ni Lolo eh. Nahihigap na naman ako Ayan, playing ka na sis Astrid. Ayan, Madam Happy. Where are you, Madam Happy? No problem. Patamsak lang pala. Ayan. Unang tamsak. Pin natin. Ayan. Para yung mga hindi pa nakadikit dyan sa'yo, madikitan ka. Ayan. Ayan guys. Sa mga hindi pa dikit dyan, kay Happy Ibanez. Ayan. Pakitulsok nyo na yung puwet nyan para... Ayan, pag 16 tamsak ako sa iyo, Madam Ibanez. Ayan, natusok na kita ha sa niyog-niyog. Ayan, puntahan kita ulit doon mamaya sa isang cellphone ko. Yan guys, pasuyo sa atin nakapin guys. Pakipuntahan at pakisaksak naman sa pakitusok. Pakitulsak. Kung saan nyo gustong tulsakin si Madam Happy. Tuloy ako. Yan, still playing kasi sa Astrid. Yan, puntahan kita ulit dito. Mamaya si Kuy Happy sa kabilang cellphone. Ayan, nakatamsak na ako sa kabila.
Marivic Vian, 4 minutes watts at may tamang bakas po from Wizara TV. Ayan. Ayan sa ating nakapin. Dikitan mo yan si Wizara TV, yung ating nakapin. Maganda yan. Maganda at mabait. Mga lalabs, pahil po sa harang. Thank you po. Ayan. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Sa mga hindi pakunik dyan. Ayan, ay, ano to, video lang ba to? Wisarat itong mo? Happy ba niya sa OTW? Ayan, dito ako sa bahay mo, Wisarat. 2 hours ago, 2 days ago. Ayan. Dito ako sa 2 days ago mo, sa Monasterio di Tarlac, San Jose. Ayan. 9 minutes and 20 seconds. Playing ka na. Si Quickie TV, mega love shout out. Thank you for coming, sis. Ayan, hindi talaga ako nag-skip ng ads, Wizarat. Hindi ako nag-skip ng ads. Para yung magwa-watch ng video ko, hindi rin i-skip yung ads. Ayan, Bulaga, sis Muniz. Ayan, mega love shoutout sisi. Ayan, salamat sisi Quickie TV. Salamat sa pagsilip sa aking live. Thank you. Ate Marivic from KTV Mix Vlog. Ayan. Ayan, malapit ka na mag-pulwat, sis Astrid. Kasarap naman itong cake na hinihiwa. Ayan, Dan to harang Wizarat from Happy Ibanez. Ayan, salamat sis Happy. Ayan, still playing ka, Wizara TV. Ay, nangantok na talaga ako. Pwede na ba akong matulog? Pwede bang, iwan ko na lang yung... Pwede bang i-silent ko na lang yung, yung live ko? Iiwanan nyo siguro ko at sino ba naman na magtsatsaga dyan na wala ka namang makausap. Ayan, sis Astrid, dan full watch ka na sis, kaya alam may ads pa, sis Astrid. Tapusin ko muna yung ads mo. Ayan, dan full watch ka na, sis Astrid. Ayan. Salamat, sis. Ako nga, sisi, pag antok na, iniiwan ko na, natutulog na ako. Kaya nga, sisi, Quickie TV, para yung mata ko kasi kagabi puyat kami dahil yung kapatid ko is, pumasok, kinatid namin kanina. Anong oras na kami natulog. Kaya naka-silent ako gabi, nandito yung kapatid ko. Tapos pumasok kanina, madaling araw. Gumising kami ng 4 a.m. Kaya grabe antok ko ba, agoy. Ayan, Wizara TV, naka-play ka pa rin. Still playing ka pa din. Ayan. Ayan. Maya pag di ko na natiis talaga, isa-silent ko na yan. Mag-silent na lang ako. Kasi ka-start ko pa lang din eh. Sayang kasi ayoko kasi bumaba yung aking sa halip-halip na good kami ni Lolo ngayon eh. Baka mamaya pag nag-absent ako sa live eh, mapagtripan ako lagasin pa lahat sa akin. Baka kunin pa ang lahat sa akin. Di ba sis Astrid Pag kasi na-absent ka pinagtitripan ni Lolo eh. Happy Ibanez, full pack po from Wizarat. Ayan. Salamat sa iyo dyan, Wizarat. Ayan, still playing ka sa iyong video. Ayan. Kaya nga diba sis, kailangan kahit na ayan, nakatambay ako sa iyo kagabi, nakamute ka, nag-OLS ko, nag-out na ako. Kaya nga, yun nga lang din kasi problema. Ayan, Sir World Tour, kasi pag nag-mute ka naman, ayan, naglalagas po yung iba loads, ha. Hirap magpadami ng banana. Yes, kasi pag talaga lagi kang absent, pag iinitan ka ni Lolo,
Lalagasin talaga lahat sa'yo, pati bulbol. Pati ano, pati WH mo, pati ano, lalagasin niya yan. Kaya, nako, Ate Marvic, may galap shoutout ulit from, KTV Mix. Kaya nga ako nako, tiyaga-tiyaga talaga. Ayan. Si Cardenas. Ayan. Cardenas. Ate Marvic, may galap shoutout from KTV. Ayan. Basta upload lang ng video, host. Ang problema kasi sa Happy, madala ako makapag-upload ng video na kadalasan shorts video lang. Ayan. Si Cardenas. Yan. Salamat sa pagsilip, sis. Thank you. Di po ako nag-live, nag-upload lang ako loads. Ayan. Mag-live ka para yung Monica na ba, with Zara TV? Pag hindi pa, mag-live ka. Hindi ka kayanin ng upload lang hindi ka kayanin ng upload lang ng WH. Ayan, Sir World Tour. Mega love shoutout. Thank you for coming, Sir World Tour. Ayan, with Zara TV, still playing ka. Ayan, naka-play ka pa rin. Ayan. Wow, ganun po. Sabi ni yes po, ganun nga po. Wala akong agoy. Si Sapi, kalbo ba? Ayan, muni na po. Matagal na loads kaso yung revenue matagal. Oo, paano nga hindi kaya ng, di bali pagka puro viral lang i-upload mo, okay lang. Pero pag hindi viral yung mga video mong ina-upload, kailangan mong tulungan ng mag-shorts video ka rin. Tingnan mo yan si Madam Eunice, pag nag-live yan, ako, pinakamababang views niyan, 2K. Di ba, Madam? Ayan, World Tour, hello, my friend from KTV Mix Vlog. 1,000 plus views lang po, mahaha. Okay naman. Okay na yan. Pag 1K ang views mo, pwede na rin. Muni na siguro siya kay may ads na siya. Oo, muni na. Kasi 5K. Muni na siya si Kuy Happy. Kaya lang hindi siya nagla-live daw. Yan, punta ko sa video mo si Happy Banyes. Nandito na ako. Tamsakan ko muna tong upcoming mo. Sana laging may upcoming premiere. Pag muni na po balots, kahit shorts may ads na po, alam ko may revenue din sa shorts video lalo pag viral ka. Kaya sabi nga nila, kailangan damihan mo yung shorts video mo. Kasi meron din sa revenue. Paano ba 'yon? Bakit ang laki Paano ba 'yon? Bakit ang laki views? Saan ba si Happy? Sa niya? Sa kanyang vlog? Ayan, natangsakan ko na yung upcoming mo si Happy Banyes. Nandito ako sa Bonding Time. Bonding Time, nood sa karagatan. Karagatan at sa mga bangka. Ayan. Pang 37 thumbs up si Happy Banyes. Ayan, naka-play ka na sis. Ayan, with Zara TV. Still playing ka with Zara TV. Meron daw, sabi ni sis Happy. Kaya upload ka lang ng upload. Munis TV OTW from Ayan, si Curly Cylander. Mag-love shoutout. Thank you for coming. Sige lang si Kuy KTV. Salamat. Ayan, Wizara TV, plus ka? Isang dikit ako sa'yo, plus 1 banana ka. Tawag dito, Wizara TV. Wizard TV pala, Wizard TV. Hindi pala Wizarat. Ayan, Wizard TV. Ayan, plus 1 banana ka ha. Ayan. Hindi na ako nag-comment. Wizard TV. Ayan, tapulwats ka na. Malapit na. Ayan, tapusin natin. Ayan, sis Happy. Still playing ka, sis Happy. Uy, ay nako. Talaga to si Tata Antok, ayaw kong iwanan ba?
Sa Premiere, ayan. Nakatamsak ako sis doon sa Premiere mo, doon sa upcoming, ano ba yun? Hindi pa. Natamsakan ko na yung Premiere mo, doon sa kabila mamaya tamsakan ko ulit. Ayan, malapit na mag full watch yung video mo. Ayan. Ayan, tapos na sis Happy. Ayan, may ads na. Tapusin ko muna yung ads mo bago ko puntahan yung ano mo. Sayang to, pambili mo rin to ng panty. Ayan, Wizard TV. Dad, full watch ka na din. Wizard TV. Ayan. Ayan, tapos na yung ads mo, sis Ibanez ha. Ayan, Dana. Ayan, puntahan ko yung ano mo. Natamsakan ko na yung upcoming premiere mo. Dito sa upcoming live mo naman ako magpunta. Kasi kanina, natamsakan ko to kanina doon sa kabilang cellphone ko. Back mo na, host. May kausap. Sige lang, sis Astrid. Salamat. Ayan, dan full watch ka na. Ano, Wizard TV. Ayan, punta ako dito. Sis Happy yung ano mo, yung upcoming mo. Sa kabilang cellphone ko. Ayan, di na ako mag-comment dito kasi sininja ko lang nag-ano dito. Hindi ako nakatamsak dito sa upcoming mo kanina. Upcoming premiere, yung upcoming live lang na tamsakan ko. Ayan, pang-anim tamsak. Ayan, plus 1 dikit sa iyo, si Happy Ibanez. Ayan. Ayan, salamat guys. Yan, natamsakan ko na rin dito sa kabila si Happy, yung iyong upcoming ha. Pang 17 tamsak ako sa upcoming live mo. Yan, dan full watch na rin yung video mo sis Happy. Sige lang sis. Ang dami naka-live. Halos lahat naka-live. Pwede po ba magpamoni na task, mag-live task, gamitin yung ibang CP pang watch, pang padami ng views? Pwede naman. Wag lang yung ano, wag lang yung tawag dito. Pwede naman yun, pwede. Pwede po ba pag moni na task, mag-live task, gamitin yung ibang CP pang watch, pang padami? Oo, pwede naman yun. Pwede yun. Patambay mo sa live mo. Oo, pwede. Oo. Dapat talaga marami kang ano, marami kang cellphone. Yan, Madam Eunice, salamat sa iyo dyan. Depende yun. Pag viral yung ano mo, pag nag-viral yung video mo, live mo, yun, malaki kikitain mo.
Si Robin ng Kawayan, Masbate. Hello, sabi ni Robin. Robin! Ayan, may galap shoutout sa iyo, Robin ng Kawayan, Masbate. $2 pa lang po, 1 month na. 1,200 views. Yun lang. Ayan, may jacket ka na, Robin. Sir Robin Hood. Mag-upload ka pa na mag-upload. Baka mag-viral ka. Mag 1 million views ka. Wizard TV. Oh, at least, malaki kita mo. Sis Marivic, salamat. Yan, Careless Islander, OTW po from Wizard TV. Nahantok talaga ako, guys. Yan, Madam Eunice, salamat. La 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 la. Ay, makapagkanta na lang. La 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 la. Tingnan ko nga yung in-upload ko kanina na ano. Church video. Kung gumalaw ba. Ogoy. Ayos. Wala na to. Kailangan tong i-ano. Ayan, Sir Walter. Thank you for coming. Happy Sunday. Ayan, happy Sunday to Sir Walter. Bakit?
He's a broken heart.